Tinumba pala ng akin. Ng kalabaw. Ng... Sorry naman guys. Hindi ko masyadong busy akit. Ay, sinira na ng baka yung stand ko. Diyos me, yung Marimar. Wala pa nga isang oras 25 minutes pa lang. Parang uulan siya guys. Yan, busy kasi akit. Busy akit sa kusina. So nakatambay lang tong CP dito. Yun pala eh. Nilapitan na ng baka.
Kung karabaw mo siligding, ayan, bugtan ikan baka, ngayon mabot, sa nabot yan o, abutorong kang baka,
Lola Sweet. Thank you, Lola Sweet. Sir Lauro. Sa lahat po ng sumilip sa akin live. Tumambay. Much. Bye na po. Bye. Lola Sweet, mamaya na kita ilutuin. Mamaya ko na lutuin yung salad mo. Bye. Thank you.